Alleluia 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 Manu lubus nami maha Salamat sa iyong pa At paglilinga para wara. Ah. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kaniyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kaniya. Sabi nila, Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kaniyang ina? At sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kaniyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kaniyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? At ayaw nilang kilanlid siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, Ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kaniyang sariling bayan at sa kaniyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Sa araw na ito ay we deserve rest. May 1, Labor's Day, o kafiestahan ni San Jose Manggagawa. Bakit po idineklara ang May 1 bilang Labor Day o araw ni San Jose Manggagawa ang patrod nating mga manggagawa? Unless wala kang trabaho, ang pagiging walang trabaho ay trabaho din. Mahirap yun noon pong 1891 almost 133 years ago today ay naglabas si Pope Leo XIII ng isang sulat o encyclical na may title na rerum novarum it's a latin term Rerum Novarum Bilang pagkilala sa dignidad ng manggagawa sa panahon ng industrial revolution sa Europe. Kasi po yung industrial revolution ay hudyat ng paglago ng ekonomiya sa kabilang dako ng bansa. At habang lumalago ang ekonomiya, nakakalimutan ng mga kapitalista ang karapatan ng bawat manggagawa. Dahil nga po na industrial revolution, pinapalitan ng mga makina ang kakayahan ng tao. Ibig sabihin po, nawawala na ng saysay ang kakayahan ng tao at gumagamit na ng makina to replace upang palitan ang dignidad ng tao. Ang dignidad ng paggawa o the dignity of labor or the dignity of work ay hindi nawawala sa katuroan ng simbahan at sa banal na kasulatan. Kaya inuulit ng simbahan sa kaniyang social doctrine, Rerum nobarum, ang dignidad ng bawat isa bilang manggagawa ay dignidad din kung anumang estado ng buhay ng tao." Pagkatapos ng isang daang taon, muling inulit ni Saint John Paul II sa kaniyang encyclical na Centesimus Anus, 100 years after noong 1991, muling inulit ng Santo Papa St. John Paul II ang dignidad ng tao. Bakit? Dahil nawawala na ang pagtingin ng kapitalista sa dignidad ng tao. Ang tingin nila sa tao noon ay katulad lang din ng isang gamit. Utility na kapag hindi mo na kailangan at hindi nagpoproduce ng resulta, kailangang tanggalin para na rin siyang makina. Ang tao ay tinatrato bilang makina na dapat ay tumatakbo 24-7. Kaya sa panahong iyon, muling naglaba si St. John Paul II ng kaniyang sariling encyclical na Laborem Exercens on the Dignity of human labor. Bakit po? Kasi base doon sa ating napakinggan sa unang pagbasa, kahit na ang Diyos nagtrabaho din upang likhain ang mundo. Sa ating ebanghelyo, ipinakilala si Jesus bilang anak ng karpintero. Ibig sabihin po, mayroong trabaho. He is identified with the kind of work his father is doing. Noong panahong iyon, makikilala ka sa pamamagitan ng iyong ama. At kung ano ang trabaho ng iyong ama, it follows yun din ang magiging trabaho ng anak. Ang salitang karpintero ay siguro na ang pinaka pinakamalapit na pwedeng matawag sa term nung panahon na yon. Dahil sa original text, sa Greek term, ang karpintero po ay tekton. Ang term ay tekton. Pero kapag inaral mo yung salitang tecton, hindi lamang siya isang karpintero o hindi isang artisan. Pwede sa kahoy, pwede siguro sa mga bato, o isang builder. So, limited ang vocabulary that time. Kaya siguro identified as carpenter. Ganun pa man, pagpapakita na ang kaniyang dignidad bilang karpintero ang nagdala sa kaniya kay Jesus ang ating poong nasareno upang ipakitang siya ay nagtrabaho din at hindi umasa sa tao. At bilang isang misyonero at bilang isang nagpapahayag ng mga salita at gawa ng Diyos, siya rin ay nagprabaho 24-7 para sa ating kaligtasan. Ngayong Mayo, 1st of May, idalangin natin sa Diyos na taloy tayong lahat ay patuloy na bigyan ng inspirasyon na mahalin kung ano ang trabahong meron tayo, sapagkat ang lahat ng trabahong ating ginagawa ay dapat patungo sa kabanalan. Hindi po hiwalay ang trabaho natin sapagkat kahit na anong klaseng trabaho ay mayroong dignidad na patungo sa Diyos ang trabahong ginagawa ng buong-buong may pagmabahal at may pananampalataya sa may kapal ang siyang nagiging tunay na alagad ng Diyos at sumusunod sa Kanya. Ano mang liit o laki ng trabaho ay wala sa sweldo. Ito ay nasa kabanalang iyong ginagawa upang maibigay mo ang tunay na kataimtiman ng pananampalataya at ang iyong pakikiisa sa trabaho o gawa ng Diyos. Nang nikain ng Diyos ang sanlibutan, hindi ito natapos. Tayo ngayon ang nagpapatuloy nito upang pangalagaan ang kaniyang ginawa ang kumpletong pagtingin natin sa kaniyang kamay na gumawa ng lahat ay pagsasalin sa ating kamay upang makita natin ang kahalagahan ng kamay sa paggawa the dignity of labor is seen in the hands of men and in the fulfillment of His heart. Ang ating kamay ang siyang nagpapakita ng paggawa ng Diyos sa ating buhay. Mayroon po akong isang kaibigan noong elementary. Hindi ko na alam kung nasaan na siya ngayon. Araw-araw, pagkatapos ng klase, gusto niya sa bahay tumatambay. Eh, barong-barong lang naman yung aming bahay, pero sige pa rin, gusto niya. Minsan, nakikikain pa. Eh, minsan ang aming ulam, sardinas lang. Isang latang maliit na sardinas, tapos pito kaming kakain. Kaya ang ginagawa ng nanay ko, sasabawan nang napakarami at lalagyan ng gulay. Ayos na yon sa amin. Plus yung kaklase ko, makikikain pa, open naman. Kaya tinanong ko siya nung isang araw, bakit gusto mo lagi doon sa bahay namin? Eh, ang liit-liit ng bahay namin, barong-barong pa. Tapos nakikikain ka pa eh, puro na mga sardinas palagi ang ulam, no? Hindi man siya sumagot. Isang araw, Niyaya niya ako sa bahay niya. Sabi niya, doon ka naman sa bahay namin kumain. Okay. At least, sabi ko, makakaano rin, makakabawi rin. No? Maganda yung bahay. Maganda yung nanay. Makinis. Habang kami kumakain, dumating yung tatay. At habang kami kumakain, nag-away yung mag-asawa. Naku, chinismis ko pa, no? Situational lang po. Nag-away yung mag-asawa at nakita ko kung papaano, you know, nasaktan nung tatay niya, yung kaniyang nanay. Nasabay tingin sa akin. Sabi niya, Oh, yan na yung sagot sa tanong mo kung bakit gusto ko sa inyo. Then I realize, napakaswerte ko pala, kahit na ang tatay ko ay ordinaryong laborer, kahit na ang tatay ko ay nagpapala sa mga construction work, construction work sa mga kalsada, never kong nakitang sinaktan ng tatay ko ang nanay ko. Kamay? Oo. Magbibigay ng dignidad sa bawat isa. Ang kamay na ibinigay ng Diyos ang siyang gagawa ng pagpapakita na ang tunay na paggawa ay wala sa salita kung hindi sa kayang gawin ng ating kamay tungo sa kabanalan gamitin natin sa tama gamitin natin sa dignidad gamitin natin sa hustisya upang ang tunay na paggawa ng diyos ay nagpapatuloy sa atin ngayon huwag tayong manakit sapagkat hindi iyon dignidad ng tao. Imbes ang ating kamay ay gamitin sa pagyakap anumang estado ng ating buhay. Enjoy nyo po yung araw na to. Kain kayo sa labas. Sa labas lang po ng bahay nyo para hindi masyadong mainit. Kalimutan niyo muna ang bukas. Ang mahalagay, maramdaman mo na kaisa natin ang Diyos, kaisa natin ang ating poong Jesus na sareno sa dignidad ng ating pagkatao na nakikita sa ating mga gawa. Pagpalain tayo ng poong may kapal.